What's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun na mga idol, no. At yun, meron tayong mga idol, meron tayong bibitawan na ibon ngayon mga idol, no. Kasi ito, kahapon nung hapon, yun pumasok sa loft natin mga idol. At yun na ayun, ito yung ibon na ito mga idol, oh. Ayan, oh. Sibot, ayan. Ayan yung ibon yan mga idol, oh. Ayan, naka-BBC mga idol. Ayan, naka-BBC na red. Ayun na at may tingga sa paa. Ayun na mga idol, oh. Ayun, papakawalan na itong ibon na ito mga idol, no. Kahapon, nagparonda ako ng hapon, tapos pumasok dito sa sa loft natin, no. Dumiretso sa loft natin. Ayun, papakawalan natin ito mga idol. At yun, mukhang warrior to ng warrior ng BBC ito mga idol, no. So yun, papakawalan natin to. Lalagyan natin ng pangalan yung pa mga idol. At sana umuwi ito ng ligtas, no. Sana umuwi ito ng maayos mga idol, makauwi din sa loft niya. Malamang nag-aalala na yung ito, nag-aalala na yung may-ari nito, no. At yun nga kahapon ng hapon din na natin pinakawalan kasi yun nga dahil sa hapon na medyo padilim na, kaya dito na muna sa loft natin, dito siya natulog. Pinakain naman natin yun kasama ng mga warrior ko. At yun, papakawalan natin siya ngayon mga idol, no. Pupunta tayo sa taas, doon natin papakawalan. Lalagyan natin ng pangalan yung mga idol. At yun nga para malaman niya naman, kung malaman ng may-ari kung ng pansir, ng kalapatids natin, kung saan natulog yung ibon niya. Idol, kung mapanood mo ito idol, na itong video na ito mga idol, no. At yun, kahapon nung hapon di ko na pinakawalan yung ibon mo kasi nga yun dahil sa baka maligaw kasi medyo padilim na. Kasabay ng mga warrior ko kahapon, nagparonda ako ng hapon. Yun nga at yun siya, pumasok dito sa loft ko. At di ko na siya binitawan. At yun nga siguro baka ikakarga mo siguro ito nung itong training ngayon ng BBC. Kaso di nakauwi sa loft mo, dito natulog sa loft ko. Yun ang tara mga idol, samahan niyo ako punta sa taas ng bubong. So yun ang mga idol, no. At ito na yung ibon mga idol, no. At yan may poknat sa likod mga idol. Hindi na natin ito pinost na dahil sa maraming boy angkin padating sa sa Facebook. Kaya ito papakawalan natin ito mga idol. Napakagandang mga idol, napakagandang ibon mga idol, hen. Yung babanggitin na natin ito kay yung singsing niya, BBC 02199. Yun ang papakawalan natin, tas may tingga sa paa. Yung kung makapanood mo itong video na to idol, no. Kung may kumayari na ibon na to, no, so abangan mo yung ibon mo. Ayan ato. Ay sinulat ako dito mga idol. Ayan Alburulop. Yung so papakawalan natin, no. Yun nga, pasensya na kasi di ko pinakawalan kahapon ng hapon, baka maligaw pa siya, no. At siguro malamang panlaban mo to, warrior mo to, sana baka siguro kung dito na pumasok sa loob ko kahapon, nasama mo siguro sa training to ng ng Lapas Tarlac. So ito na papakawalan na natin ito mga idol. Ayan sadyang ganun talaga yung buhay ng ng mga pansir. Ganun talaga. Wala ng ibon. Yung at least naman sa dyan, sa mga buhay dagit dyan, no. Kung may pumasok na ibon sa inyo, kung di sa inyo, lalo na pag mga naka-club ring, no, pakawalan natin mga idol, no, kasi nag-aalala yung may-ari nito. Nag-aalala yung itong ibon na to, nakikain lang din sa loft ko. Yun ang mga idol, no. So pinakain na natin ito mga idol, no. Busog na ito mga idol. Busog na ito mga idol, no. Nakakalapatids flyer mix and breeder mga idol. Ay, flyer mix wala mga idol, hindi breeder mix, no. Kalapatids. Mga idol, papakawalan na natin ito. Yung poknat. Yan, mega shoutout yan sa lahat ng mga kalapatids. Papakawalan na natin. Umuwi ka na. Sino ang mga idol, no? Ayan yung ibon. Bigyan mo, JB. Ay, dumiretso. Lalo pa yata uwi nun, umikot.
Likot dun. May sumabay na naman sa marami mga idol. May sumabay na naman dun. Ayun o. Yun ang ibabaw siya o. Umuwi ka na. Ayun ang ibabaw siya mga idol. Yun, umiwalay na. Ayun na mga idol dito sa sa Pandanhabil mga idol. Kapag nagparonda rito mga idol, sobrang dami rito madadagit mga idol no, mga sibong, maraming sibong dito no. At yun na nga dahil sa yung iba binu-viewing pa lang no. Tapos yun, iba pumipitik, nakakasabay sa maraming warrior. Tapos yun na nga, hindi na nakakauwi no dahil sa yun na, napapalayo no kung mga warrior na nagre-raging, tapos napasabay yung ibon mo, so hindi na makakauwi. At yun na nga sa mga boy dagit dyan mega shoutout sa inyo no. At please lang no, kung may mahuli kayong ibon pakibalik natin sa may-ari, kasi mahirap yung sobrang hirap talaga magparami ng ibon, ng warrior, basta yun yan. Sa akin kasi mga idol, sinusubuan ko yung mga sibong ko, inaagaw ko na. Yun na so magpalaki ng warrior. Siyempre dito na ito mga idol, at maraming salamat sa inyo. Bye-bye.